What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. And our goal is not enough. Alright, for today's video, I'm really excited kasi we're going to another travel venture. May pupuntahan na naman tayong isang napakagandang place dito sa Bicol. Actually, we're going to Misibis Bay Resorts. Dito lamang yan sa Cagraray, Bacacay, Albay. O, di ba Cagraray, Bacacay, Albay. O, di ba nag-rhyme? Kahit ako ay taga Bicol and at the same time, taga dito sa Albay, this is going to be my first time going there. Alam, ang dami ko ng friends and madaming kakilala na kapunta na doon. This is my very first time. Nakakahiya, pero kasi naman, napakamahal. Hindi ko pa afford yung rooms nila and at the same time yung kanilang place. Pero, thank you so much to Miss May Guerrero for having us together with me and my friends. Kasi sobrang saya ko kasi mapupuntahan na natin siya for the first time ever. O, diba? So, kung nakikita nyo, ako ay travel. It's going to be a 30 minutes to 1 hour drive. Sobrang excited ako kasi we're going to have a lot of fun there. Kaya samahan nyo ako as we tour around the amenities and of course, ma-experience nyo din kahit virtually yung aming experience doon sa Misibis Bay. Kaya tara, let's go! Alright, so nandito na tayo ngayon sa bus and kasama natin si Kapitan Nathan. Yo, what's up? Kasama din si EJ and si Charles and si Jasper and of course si Lauren. Hello! So on the way na tayo ngayon sa Misibis Bay and susunduin din natin si na Miss May and of course si Lakwacherong Irigenyo. Let's go! Skirt! Pasok po, lima po yan. Medyo nasa-stress na po ako kasi nasa unahan talaga tayo. Magsa-start na guys yung paikot-ikot, yung parang bituka ng manok na. Kawawa to sa mga mahihina ang mga sikmura. Pero sabi nga nila, Bonamin lang daw ang katapat dyan. Kumusta po traffic, Kap? Ayos naman yung traffic po natin dito sa may bandang EDSA. Samantala dito po sa may Kamuning, medyo bumper to bumper po yung kaya mga may plano pong dumaan po ng Ortigas, Itigil nyo na yung plano. huwag na po kayo pumasok. Ay, thank you so much! May free candy. Naku, ang mahal naman ng candy na to, Mentos. First time ko po mag... Thank you po. Good morning, EJ. So bago po pumasok, kailangan po natin yan. So nandito na tayo ngayon sa loob ng Misibis Bay and napakaganda pala dito. Oh my gosh! Ito pala pinipicture nila. Thank you, Kuya. Ayan, ang ganda naman. Ayan, ang ganda. Ay, dito pala muna. Pasok na tayo dito. Ay! Saan natin yan ang yes? Ay, hello! Wow! Sir Roger Etcheman yung aming operations. Hello po! Hello po! Si Lauren.
Ito na yung exam, madam. After na mo. Huwag ka mga piyasa. Wow, may pa-bracelet. Thank you so much. Thank you, sir. Taray. Pili ko ang yaman-yaman ko today. Thank you so much. So as of now, we are located here sa number 1, which is the lab or the front office. Wow. After mabigyan kayo ng keycard, you will proceed to your breakfast, and then afterwards, you can proceed to your room, and then pwede na kayo magkanya-kanya mag-shoot. Alright, so kakain na kami ngayon. Ano kakainin? Breakfast! So yan, kasama natin sina Jasper, si Lauren. Wala pang tulog. Taray, may pa-fountain. The Fountain of Youth! Yan. Dito na tayo, kakain na tayo. Let's go. Oh, ang ganda ng restaurant. Wow! Hala, ang ganda! Oh my gosh! Ayan po pala si Miss May, ang ating Sales and Marketing Manager of Misibis Bay. Thank you so much for having us. So, kakain na kami ng breakfast. Yan, hello! Kumusta na ka pang experience mo so far? Nag-enjoy talaga ako. Pagbaba ko lang sa bus talagang grabe. Sabi ko, wow, ganito pala dito sa Misibis Bay. Diba? Very VIP. Yes, mas exciting pa mamaya kasi may mga sorpresa daw sa abangan natin. Correct. And lahat ng games natin mamaya, by the way, panoorin nyo na lang sa YouTube channel ni Jazzy Venture Vlog. Game Master mamaya. Siya ang gay master. Game Ay, walang bakla. Uy, walang bakla dito. Talaga? Walang bakla? Talaga? Bahay na. Yan, kain na sila. Oh, sabay yun. Sakto yung tubo. Galing. Oo, huli. Yan, here's our breakfast. Hi, madam. Hello. Ay, grabe lang. Yeah. Kayo. Hi, madam. Hello. Ayan, kukunin na namin yung ating mga gamit. Mga refugees. Nandito pala si Jollibee. Hi, Jollibee. Jolly, you bet. Jolly. Let's go! Day tour. Papasok na tayo sa ating mga rooms. Excited ka na ba, madam? Yes. Yes? Aba, Aba, syempre po. Yung sa kanya, social. Sa amin, balahura. Sabi pala ni Miss May, ang ating rooms daw ay solar power. Ibig sabihin nun, yung solar system nandun sa room natin. Yes, mainit doon. Kaya papayat. Ano ibig sabihin Papayat ng solar tayo. Pag solar powered, ibig sabihin you are powered solarly. Ibig sabihin yan, Ah. naka-solar tayo. Feeling ko, Ay, tapos powered pa tayo Powered ng solar. Na-explain natin ng mabuti. Correct. Pwede tayo sa sineskwela. Oo. Yan. Saan ay madam? Ayan, sorry. Yes, Lauren. First time mo ba dito? Ner. Ako, this is my first time. Pero actually, we own this. Hindi kasi ako pupunta dito para lang to sa mga yaya namin. Actually, Ano? own the whole Bicol region. Sorry, nakikirent lang pala kami sa iyo. Sorry. Ayan, taray, may pa-chess. Girl, ito yung chef na magkakaalmuran at Oo, lalabas lahat ng mga mo. Madam, may 3 hours ba dito? Wala. Sorry. Ang biyahe mo pa lang, 1 oras na. Ayan, 1, 2, 4 tayo. Let's go. Wow! Uy, may bathtub! Taray! Hello! Wow! Taray.
Alright, so magkaroon tayo ng quick room tour. This is actually the sea view. May bathtub. Social! Pang mayaman, di mo kaya. Opa, bathtub, gano'n. And of course, complete sila ng amenities. Gusto ko din ata ng ganyan sa future, no? Pang cabinet na may pailaw. Ang tago-taguan. Ay, may plancha, Mars! Ito! Ano to? Flashlight! Pak, may laundry bag, tapos may Tago ng pera. pera. Ay, may tsaka. Perfect. For example, 1 week ka dito, first whole day mo dito ka lang. Oo, pwede. Ito pala, dito ako na China. Ito yung shower room. Ay, taray ng shower kemi, kinembular. Tsaka maganda dito, sobrang dami nilang pabat gel, pabat soap, kineme. Alright, so ayan ang ating room. Napakaganda guys. Nakakasyala talaga guys yung room dito. Kaya if you're interested na mag-check-in dito sa Misibis Bay Resort, just go sa kanilang Facebook page and at the same time sa kanilang website. And of course, tingnan natin yung view dito sa labas. Oh, Pak. Hello. Oh, ganun. Napakaganda. Lakas makasyala. Oh, Pak, may pa-terrace pa. Pak. So right now, sasamahan tayo ni Miss Marge. Si Miss Marge ang front desk associate dito sa Misibis Bay Resort. Ready ka na ba sa room? Yes, sir. Ready na kami! Ready na pala ako! Ready na ako! Oh, alright, sasama na tayo ni Miss Marge. Ayan. Let's go. Start Okay, here, sige, do go. 1 and then 2, 2, 2. That's a standard sea view and then deluxe sea view. So ito ang connecting Yes, room. this is standard sea view. So, most and madness furnished room model as inclusive of breakfast, lunch, dinner, afternoon delights, and then that also comes with a complimentary non-motorized water sport activity. Ayan. So, combine na sir yung dalawang room. So, that's 305 and 305. So nandito na tayo sa loob ng corner suite. So complete na siya guys kasi meron na din siyang dining. And this room is good for 5 people na guys. May kitchen area, meron din tayong cabinet, di ba? And of course, may napakalaking at napakasyalang sala. And ang laki ng bathroom. Oh, Pak, ito yung bathroom, guys. Nasa beach area na tayo guys. Halos lahat ng rooms dito is very accessible to our beach area. Ayan. And of course, kapag may kasama kayo guys sa mga bata, pwede nyo sila dalhin dito sa kiddie pool area. Papunta na tayo ngayon sa common area dito sa Misibis. Ayan. So guys, di kayo mabobore dito. Ang dami yung activities na pwedeng gawin. You can play games, you can swim. Wow! May mga teepee huts. Ayan. Diba? Pwede kayo guys dito magdala talaga ng bata. Magkano nga madam yung day tour natin? For the day tours, sir, we have 1,588. That's inclusive na sir of the entrance fee, the use of resort facilities, and then plated lunch. And then the complimentary non-motorized water sports activities. Yun, ang dami nyo na pwede magawa sa 1.5. Inclusive
So itong mga villa na to, wala lang siya talagang view of the sea. Pero dito sa harap, meron naman tayong pool. So ito, this is the villa. Ayan, buksan naman. Villa 21 Necessity Deluxe Garden View. Ayan. So grabe ang gaganda ng rooms dito, guys. Punta na kayo. Ang alam ko, ang Misibis Bay Resorts has their promos din posted sa kanilang website and sa kanilang Facebook page. Alright, so ayun na nga. I really have to check this out, no? Ang Misibis Bay Resort is actually open, pero of course, they are following the IATF protocols para sa safety nating lahat. Naku, akala ko sobrang mahal yung mga rooms, pero actually, meron naman palang abot kayang rooms. Breakfast, lunch, and dinner ay kasama na with your hotel room. And if you're planning to have this day tour, 1,588 pesos from 8 a.m. to 5 p.m. Lahat ng amenities na nandito ay pwede nyo nang i-try. Kaya guys, punta na kayo dito sa Misibis Bay Resort. Dito lamang yan sa Cagraray, Bacacay, Albay. So halimbawa, if you guys are a bit conscious, gusto nyo na solo nyo lang yung pool, meron silang mga villas that has your own pool. O diba taray, may pool ka na. So para halos pareho lang sa itsura dun sa isang room. Pero, this comes with your own pool. O, di ba taray? So kasama na to guys. So meron kayong sarili nyong infinity pool right outside your hotel room. Maganda ba dito sa Misibis? Aba, syempre po! O, diba? Let's go! Saan ang pinaka-nagustuhan yung room? Ikaw? 50K yun! Yung 50K, no? Ako itong deluxe garden. Oo. Yes, kasi may pool na siya. Tapos beach pa yung view mo. Mhm. Very nature. Correct! Ito sir, yung may mga direct access dito sa lagoon pool. Ang ganda. Parang hindi boring. Ayan. Wow! Actually, ito yung washing machine namin. Ito yung pinaka-latest na washing machine namin. Kasi si Inday, nagreklamo last time. Sir, bilhin mo naman medyo malaking washing machine. Sabi ko, sige. So ito, binilan ko siya ng dito siya naglalaban ng mga brief ko. Alam mo naman, iba kasi kami mga mayaman ito yung washing machine namin. Kaloka, ang social naman po ni Kapitan Nathan. Mag-subscribe na kayo dyan kay Kapitan Nathan sa kanyang YouTube channel at sa kanyang Facebook page. Ayan, may gym area. Ayan, so meron din silang gym, open air siya. Ito try nila Quachero. Hindi, gusto ko ito, Mars. Ah, sige, try mo lang. May mga... Bakit nasa paa mo, sis? Bading ka ba? Uy, babayo! Wala bading.
Laban na laban. If need nyong magpa-buff habang kayo ay vacation dito sa Misibis Bay Resort, pwede kayo guys mag-gym dito at kasama siya sa amenities na binayaran nyo in your stay. Miss March, thank you so much for touring us. Ayan, invite nyo naman yung ating viewers. Come and visit Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Alright, so ngayon, kakain na kami. Ayan, kasama natin yung mga friends natin. Kakaroon tayo ng challenge. Sis. Grabe, excited ako guys kasi ang daming food. My God! So ngayon nagkakayaking na kami